may Undecided, may Lenny Robredo, may Manny Pacquiao, Isko, Bongbong, and si Ping Lacson. Siyempre, Bongbong Marcos tayo. Pag si Lenny naman, ayaw ko sa lutang. Pag si Manny Pacquiao naman, ayaw ko sa boksingero. Pero natin. 105. So ayan guys, 105 para sa pinakamamahal nating Bongbong Marcos. Lolo, sinong ibuboto niyong presidente? Oh, yan, Bongbong Marcos. Yan, guys. Lolo, gusto niyo ba ng inumin? Bali-bali ko na. Sige guys, lilibre natin si Lolo. Yan, bibigyan natin kay Lolo to. Lolo. Wala silang maliit eh. 1, 2, 3, boy. BBM. May bagong silang, may bago ng buhay. So we're back again guys. Hold up. So tawag dito, punta tayo ngayon ng bayan. Tatry natin ngayon yung trending ngayon guys sa 7-Eleven, yung sa 7-Eleven yung Presidential Cup. And marami kasi ako nakikita nun sa TikTok, sa Facebook, saan pa ba? Sa YouTube na na maraming bibili ginagawa nilang content. So titignan naman natin ngayon kung ano yung sinasabi nila, kung ano lasa, then kung anong kukunin nating cup. Then kasama ko yung pinsan ko, kapatid ko. Okay, dadaanan natin doon yung pinsan ko. Then ano pa ba? Kita-kits na tayo doon guys. Sa mga yung nakakita pala sa akin kahapon. Yan guys, wala pa akong ligo ngayon. 2 days na ako walang ligo. Pero still fresh. Hindi, joke lang. Guys, kita-kits na tayo doon sa may 7-Eleven, kung anong ganap doon. So ayan guys, dito na kami sa tao dito 7-Eleven. Kita nyo naman 7-Eleven. Then sana, ayun yung bibili namin yung speak cup. So tawag dito guys, lilibre ko kayo Bahala kayo kung sinong pipiliin nyo. Bibili tayo ngayon ng kayo bahala, ililibre ko kayo kung anong gusto nyong pipiliin dyan, kung sino boboto nyo. Okay, hindi ko kayo guys, bumoboto na pala kami lahat. Ilang taon ka na Arman? Mag-21. Ikaw? Sire? 23. Ikaw tol? Ilang taon ka na tol? 90. Bumoboto ka boboto. So guys, disclaimer lang, boboto kami lahat. Mamaya meron na namang mga dito, may mga bashers na naman kami na sasabihin nila, mga bata pa naman kayo, hindi pa naman kayo boboto. So ayan guys, pasensya na, boboto kami lahat. So ayan guys, tara, pasok na tayo. So ayan guys, tawag nung kukuha na kami. Tara. Gagi, di naman gumagaan. Saan niya Arman? Hoy, huwag magnom dito. Ayan guys, wait lang. Mamimili tayo dito. So ito Undecided, may Lenny Robredo, may Manny Pacquiao, Isko, Bongbong, and si Ping Lacson. And hindi ko naisama kanina. So Arman, ikaw anong kukunin mo? Wait lang, wala si Bongbong Marcos. Yan, Bongbong Marcos ka? Oo, sir. Okay, yan, lagyan mo na. Ano yung saan ba ilalagay dyan? Ano bang ililibre mo sa akin? Ikaw bahala ba? Dyan, dito yung natin. Saan? Kuha ka dyan. Hoy, sire. Ikaw, ano pipiliin mo dyan? Ano yung Slurpee? Siyempre, Bongbong Marcos tayo. Ano bibilihan yung Slurpee mo? Oo, Slurpee. Ayan, dyan, pwede dyan. Bongbong. Ako guys, wait lang. Undecided. Wait lang. Pag si Lenny naman, ayaw ko sa lutang. Si Manny Pacquiao naman, ayaw ko sa boksingero. Tapos ko, ayaw ko sa two joints. Kay Ping Lacson, ayaw ko sa matalino. So, dito ako sa matalino. Bongbong Marcos tayo. Tara. BBM, let's go. BBM, let's go. Wait lang. Yan. BBM. So, yan, kumukuha na sila. Okay. Yan, di ba? Napakaangas guys. Napakaangas. Palagyan mo natin ng ice. Kaya natin sa maraming Then ano kayo masarap dito? Red tea, Gatorade, or Royal.
Ano kaya? Ay, ito, Gatorade tayo. Parang napaka-angas, kulay pula. Saktong-sakto, BBM yung kulay, no? Yun. Chop. Pera natin. Pwede ka. Ano sir? Magkano pa? 1,000 pagmamahal. 105. So ayan guys, 105 para sa pinakamamahal nating Bongbong Marcos. Ayan. Meron tong ano, di ba? Meron tong tawag dito. Ayun. Ayun. So yan guys, valid ah. Kasi meron kasi mga 7-Eleven na mga ganyan eh. Yan. Sige kuya, thank you po. Driver na. Kaya na bike yan? Yung bike yan? Okay. Sinong iboboto nyo bilang presidente ang Bongbong Marcos. Bongbong si Uncle. Yan. Yan. Hangin. Guys, kung hindi nyo kilala si Uncle, ito yung laging nagbabike. Hangin. Aba. Ang hilak ko kasama. Yan. Ay, army po kayo dati? Army? Oo. Oh, yan. Guys, kung hindi nyo kilala si Uncle, si Lolo, lagi nyo yan makikitang nagbabike dito sa Manawag, sa Nasinto, Mangaldan. Hanggang kung present ng Bongbong. Doon, proud BBM din daw siya, proud BBM. Yan. Ulitin natin. Guys, hindi namin siya tinuruan ha. Yan po yung 2009, nalunod ang brother ko nagtapos ng Marine Air Force. Oh, yan. Naman, tapos ng Trinity Air Force kasi nagang ko si father. Di ba? Nagiga na. Guys, ito yung bike ni Lolo. Ito yung bike ni Lolo. Tawag dito. Hindi namin siya tinuruan kung sinong presidente. Lolo, sinong ibuboto niyong presidente? Kaya po tayo ngayon, si Pagdalit pong ako. Oh, yan, Bongbong Marcos. Yan, guys. Bongbong Marcos si Lolo. Shoutout kay Lolo. Bongbong Marcos lang malakas. BBM. Dating ano pala si Tay, dating army. Yan, dating sundalo si Lolo. Marine Air Force training. Dating Marine Air Force muna. Nag-training daw siya ng Marine. Brother kong nalunod, October 9, 2009, Marine Air Force training. Magiging. Yan, napakaangas na guys, no? Napakaangas ni Lolo. Kaya po gusto ko magpiluto. Tawag to, nabutan lang namin dito si Lolo eh. Ilang taon na po kayo? Ngayon? 65 na daw. Oh, yan, si Lolo ngayon is 65 years old. Yan. Kita na mga dan. Pagkita, pagkirating na sulang. Hindi nabutan niya si ano, nabutan pa si Bubong. Nabutan niyo si Ferdinand Marcos Lolo, no? Oo. Yan. Ang magsaysay, airplane crash. Ano masasabi niyo nung time na si Ferdinand Marcos Lo? Anong mga kaganapan po doon? Masyadong magulo nung si Marcos. Napakabait ng mga tao dati. Pabor po ba kayo sa sinasabi ng mga kababayan natin na magnanakaw daw si Marcos? Ay, hindi ako maniwala. Hindi daw magnanakaw si Marcos. Hindi magnanakaw si Bongbong Guys, Marcos. Lolo na nagsabi Yan, sabi. Nadadaanan namin yan. Alam ko kilala niyo sa mga taga San Jacinto Manawag. Oo. Sa Jacinto kilala niyo Manawag. si Tati? Alam ko kilala niyo si Lolo. Yan. So yan, so yan. Sabi nila, bigyan chapter, mga dandik, mga dan. Kinawin niya, piti mga dan, yun ang kupandira, pag-ibigin na. Kakain ito po. Ocho siya, chapter, nagkapanda to, American Pack. Yan. Tawag ay American Pack. Yan, yun. Correct. Power si Lolo, power. Bongbong Marcos. Ganito lo. Dito, dito tayo, Tay. Dito. Tingnan si Lolo. Bongbong Marcos si Lolo. Gaganyan. Ganyan pa tayo. Yan, shoutout kay Lolo, shoutout. Shoutout kay Tay. Napakabait. Napakabait ka nito. Tulungan niyo siya, Tay. Tulungan Kaya niyo nang siya. tanong si Bito. Sige sir, sige po. Ay, tulak na tanong si Bito. Lang ng pusis, kaya ko. Sige nga po. Labis po na lang. Uy, di ba? Ganyan ka si Lolo. Yan, may mga bata dito. Say hi kay hi. Di ba? Ganyan kalakas si Lolo. Kaya niya daw magpalit-palit ng boses si Lolo. Kaya niya magpalit-palit ng boss. Lo, pwede po bang pasample? Sample po, sample. Sige po, yan. Live. Live. Give to feel like first night together. Feel like first
getting better, baby. No one can better this. Shout it on your children. What's Nakakapagsalita siya ng English, no? Simply inside. Only this my stronger. I will love you longer. Yes, sir, turn the bottom. Yun. If you're feeling lonely, then you're only one. I will one. I only one. Make it good. So I love you. People, more than I see. Please forgive me. Need you like I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Down behind it. And I'm going through. I'm coming. Please forgive me. I need you like I do. One thing I sure love is that we will in love. One thing I didn't know. Yun na po. Lo, alam niyo po ba yung kanta ni na Ferdinand Marcos na may bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong danal, sa bagong alam niyo po ba yung lola? Alam niyo yung lolo? Parang naririnig ipunin kita. ko. I-rewrite ko. Na nagbabago ang lahat. Alam niyo yung lo? Ay parang naalala niyo pa po, nare-recognize niyo pa po lo. Diba, nagkukuhan yung mga madam, no? Gaganyan. Opo, ayan. Diba? Guys, si Lolo kasi na medyo matanda na, pero yun naalala niya pa raw. Ayan, bigla nating nai-content si Lolo tuloy. Sakto, meron kaming Bongbong Marcos. Teka. Lolo, gusto niyo ba ng inumin? Bali-bali. Bali-bali ko. Sige guys, lilibre natin si Lolo. Dahil makabongbong Marcos siya. Milk tea, mayroon milk tea. Ay, milk tea. Ganun po gusto niyo pa? Oh, milk tea, gatas yan. Bongbong Marcos. Sige, Bongbong kahit yan, Marcos. di ko mabos eh. Saya yung maliit lang po. Hindi mo. Ayan, lilibre natin guys. Lilibre natin na Bongbong Marcos si Lolo. Yan guys, dahil maka BBM si Lolo, lilibre natin siya. Malit lang daw eh. Malit lang daw. Sir, pwede po ba yung malit sa ganito po? Okay lang po ba, sir? Yung malit lang po? Yung maliit ko sir kasi pang city blend lang. Pang city blend lang. Okay. Kaya yung ganito yung sana, sir, no? City coffee po yan. Kasi gusto niya sana yung yung ganito daw po eh. Kasi hindi naman daw siya. Sa gold lang. Gold lang. Okay. Then request niya rin sana yung malit lang daw. Ano kaya? Sige, ito na lang. No chase tayo. Kakasakal. Yan guys, tawag dito. Libre natin si Lolo ng kasi maka BBM pala siya eh. Yan. Maka BBM si Lolo. Yung konting ice lang tapos yan. Yan, bibigyan natin kay Lolo to. Saktong-sakto kasi BBM siya. biglaan natin na content. Ayan. Lo. Lolo. Wala silang maliit eh. Ha? Wala silang maliit. Di bale, okay lang. Tawag dito. Ayan guys, tawag doon dahil makabongbong si Kuya, ay si Lolo, bibigyan natin. Ayan. Ay, karami. Ayan. Yung magbawa dyan ka mga managa. Ay lang, hindi. Okay na yan. Kung anong may titira niya lang, Lo. Sige po. Puno. Hindi, okay lang po yan. Tayo natin dito. Okay lang po yan. So natin ibuhatin nga natin. Ibuhatin natin para Yan ang sa bata malapit. kaya. Yan ang bata. Gawa. Hindi, okay lang Lo, okay lang po yan. Inom muna kayo lo bago bigyan nyo sila. Inumin nyo na. Ayan. Dahil maka BBM si Lolo, dahil maka BBM, nilibre ko ng ng golf. Ay, ng wala kasi yung pang malit kasi pang kape. Kasi gusto ni Lolo yung gumaganyan. Di ba? Ayan, biglang na-content natin si Lolo. Hindi ko na nainom yung iniinom ko. Ay, monte ko yun. Ayan, di ba? Hindi ko nainom. Malamig? Anong lasa? Lasang libo. Say, wait lang ha, titignan natin. Titikman ko na kung lasa. Lasang panalo yan. Lasang panalo. Guys, lasang panalo. Lasang sure win. Enough. Lasang hindi bobo. Ready ba natin? Lasang dilutang. Lasang di magnanakaw. Lasang di magnanakaw. Lasang pag-asa ng bayan. Yan.
pag-asa. Nakaulo, wala ka pwede. Habang si Lolo kinakantahan kami guys yan. Beautiful summer. Oh, di ba? Napakaangas si Lolo. Sige ba, men? That hindi mo man. Bongbong Marcos yan si Lolo. Oh, yan. Hindi, another lang. Another time. Yan, Bongbong Marcos yan si Lolo. Ito yung ano niya, ito yung bisikleta ni Lolo. Yan oh. Ang dami yung mga gamit dyan guys. Ang dami mga gamit dyan. Alam ko sa mga taga ano dito, taga San Jacinto, Mangaldan, Dagupan, Manawag, kilala niyo si Lolo. Lagi niyo ito mapapadaan to. Lagi niyo papadaan yan. Makita yung sky. Makita yung tatay. Guys, kung makita niyo si tatay, Tulungan nyo. bigyan niyo lang din siya kahit na konting tulong, pagkain, kagaya ngayon. Binigyan ko ngayon ng drinks. Wala kasi ako ibang may tutulong guys. Oh, di ba? Ano yan, Lo? Patos. Ayan, sapatos pa raw ni Lolo dati Pilar mo. na inaakit niya pa ng Baguio. Wala ng panyo ka mo. Oh, di ba? Bago mo po, bago pino. Di ba? Oh, bago daw inaano niya, mga bagong upuan, bagong preno, bike niya. Kay tatay ng... Guys, kung in case na makita niyo si Lolo, kasi ako wala akong pera ngayon eh. Bike yung maraming tulong. So, in case na makita niyo si Lolo, bigyan niyo siya kahit na konting tulong lang, kahit may konting pagkain, konting food. Tara, inom tayo lahat, dali. Yan ako. Tagay. Tagay. Wait lang. Ako, dito ka, lapit ka. 1, 2, 3, hey, boy, BBM. Haha. Sige lang. Nice, BBM. Tay, maraming salamat tay ha. Hello, I love you. I love you. Solid BBM si tatay. Grabe guys, hindi to scripted ah. Talagang nakita lang namin dito. Walang scripted dito guys. Mamaya sabihin niyo na naman binayaran namin si tatay sa mga ano diyan, mga pink lawan. Sabihin niyo na naman binayaran namin si tatay. How long does it? Yang na division. Mini Cooper. I have no other. Kaya nag-concert na tuloy sa amin dito si tatay. I don't even till this time. Siya lang ganito. Ito lang ako. So, paano yung mga sayawan niyo, Lo? Sampol nga yung mga sayaw. Ano yung mga sayaw? Ay, maganda. Mga kabataan, mga karong-karong kayo. Mga karong-karong kayo, Lo. Yan, ikot ka. Yan, malutang ka rin. Paano yung mga sayawan niyo nung dati, Lo? Paano yung mga dati niyo sayawan? Yan, gusto nga eh. Papakinggan natin, yan. Pagtutuwid kami ni Lolo. Yan guys, this is it. Oh, ang galing. 1, 2, 3, go. Oh, ang galing. Galing kong sumayaw. Galing kong gumalaw. Galing kong sumayaw. Galing kong gumalaw. Galing kong sumayaw. Bibong gumalaw. Galing Magaling si Lolo, di ba? Solid sila tayo, solid. Solid guys. Bait ni Guys, tatay. kung tao doon makita nyo si Lolo na ano, ilibre nyo lang siya. Makipagpintuan lang kayo kay tatay kung makita nyo. So yun guys, dito ko natatapusin yung vlog. Sana nag-enjoy kayo. And sa mga solid BBM dyan guys, maraming salamat sa support at tunay nyo. Diretso lang to. And shoutout kay Lolo. Yan, shoutout kay Lolo. Solid BBM yan si Lolo. Delivery ko. Lo, ingat kayo sa ano pag-uwi nyo Maraming salamat. Let's go. Bulldog. Engineer. Isang hold up. Chemical engineer. Kay architect. Yan, shoutout daw kay engineer, tapos architect, tapos kay attorney. Kaya guys, dito ko natatapusin yung vlog. Sana nag-enjoy kayo. Soon na. Peace out. Love you guys. Maraming salamat.